Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Okay, Diyos maraming aga po sa nagabas na tagahinanyog ng programa Bicol Connection digdi po sa RPN DZKI, the Pioneer Radio Station here in Ringconada. Ang tamang oras po niyan, alas 8:35 na po niya na pagkaaga ni Sabado, Hunyo Pit sa 11, 2022. Sama dyan na po kamo sa sarong oras may kabanga na magurulay-ulay kita mag-connect-connection digdi sa Bicol Connection. Tabangan pa ako nindo na i-connect ta ang bawat mga ibang nangyayari at mga pangyayari digdi sa Kabikulan ta kunik-konektahin ta po. Bicol Connection ni Karondang Joey Habana Lim. Sa tuya po makakaibanan sa sarong oras may kabanga. Sa technical side, nandyan po si Sir Jimson Toriano Oco. And of course, nandyan man po sa information si Sir Rodel, si Tony Matic Saison. And of course, siya on man po duman sa transmitter si Sir Joanna De Villa. And of course, siya on man po duman ang sa iyang PSG si Rodel Cesar. And
of course, ako pang sa inyong makakaibanan bilang reliever ni Sir Joey Habanalim. Mayo pong iba kong di si Madam Kagawad Elma Dilima Gaspe. Nagsasabing, Diyos marhay na aga sa Indogabos. Marhay na aga duman sa inaabot kan sa tuyang signal. And of course, duman sa mga, ay magbibikol Bicol kita ta Bicol connection po ini. Pero talagang dai ko maekspertuhan ng ang salitang Bicol. So, halo-halo unta na lang po. Tanga ni magkairintindihan kita. Pero halat ko man po sa indong mga komentaryo ang sa indong pag-umaw dahil ang komentaryo kung ano gusto may dagdag niya to sa programang ini tanganing medyo mapagayunta. Si dai may naabot kan kaaraman mi ipaabot nindo sa samuta pag-uulay-ulayan tayo tanganing matauhan taning paliwanag o suggestion kung ano man ang gusto nindong ipaabot sa programang ining Bicol Connection. Ang satuya pong text line, ayan, ang text line nindo 0948-241-7675. Inutunta daw ini pag-urulayan pa ining ano ta kasuod ma po medyo napag-uulay-ulayan lang po napag-oo sa ulay-ulayan mi sa mga pagtitipon-tipon ba kung ano ining satuyang power interruption. Pero kaya nga ni naghali ako ng maaga duman sa harong ta mainito na po. Dipisil talaga pag mayo kitang kuryente. Madipisilo na maray kaya sana magdanay ang satuyang kuryente na makayanan tapang bayaran ang sa indang mga sinisingil sa tuya. Although kadakol po nakahilira ang mga aywan ko ba kung mga ano-ano na lang yan, kung ano-ano na lang nakadakol baga kan pinagbabayaran. Minsan yung nagamit mo nasa 300 pesos lang, bakit umabot ng gano'n na libo-libo na po? So but anyway, ang buong Rinconada po buong Rinconada area 12 oras na brown out sa ngunyan nga ning Sabado. Ay, 12 oras nga pala. 6 to 6 nga pala ini. So, kasubago nga ni talagang, aywan ko lang kung alas 6 na yun o dae pa. Basta paglaog ko sa kwarto, ako kaya pag nagliwanag na niya, una ko sa luwas ka narong, nag-iikot-ikot na sa palipaligid. Kaya yan po, wanang Diyos, nagtanim-tanim pa ako kani kasubago. Nahiling ko nga ni si Sarong bulig na namang batag, ayan, pinagtuba ako ta igwa ng hinog, nagbigirib ak na. So, dapat talaga na aagapan mo. O kaya ining ko power interruption ta po ng NGCP, ngunyan po yan, June 11, 2022, maghapon po yan, ngunyan na Sabado. Alas 6 nag-umpisa po, alas 6 kasubagong kaaga-aga, hanggang alas 6 po yan sa atya na Banggi. 12 o 12 oras nga po. Areas affected po yan, all area coverage, all area po dito sa Rinconada. Ay, hindi ko. Iriga City, Baaw, Buhi, Nabwa, Batu, Bula, Balatan. Line equipment to be de-energized po. Ang mga linya po, de-energized. Naga Iriga Pulangi, 69 kV, Baline. Iriga Barit, 13.8 kV. Ano ba yan? Di ko aram ini. Ako ba ko electrical engineer? And of course, ang Ligaw, Pulangi, 69 kV. Ano ba yan? A-line. So, ang reason, activity po, to facilitate the PMCM along the lines and substation maintenance works including metering compliance activities. So, what does it mean? What does it mean? Baka hindi ko aram. Dapat ko sabi ko, hindi baka akong engineer and I am not working from Casureco. So, substation, itong anong pigsasabi ninda to facilitate PM/CM along
the lines and substation maintenance. Mga maintenance po. Works including metering. Bakit metering compliance activities? What does it mean? The works including metering compliance activities. Ang source po, Camarines Sur 3 Electric Cooperative Incorporated. So, yaon na po yan digdit. Naagihan ko na nga ni, sabi ko nga ni, igba ng yung mga naka-basket po. Ayun, they are already working their duties. Ginagibo na po ninday sa indang obligasyon, kainin nga ining maintenance works. Kaining mga digdi sa kasuriko. Just imagine, buong ringkonada pala ini. Buong ringkonada ang brownout this Saturday. So, umare nga ni igdi, ay kamahal-mahal pa na mga ng ano natin, ng oil. Nako, ang aywan ko lang kung dito sa estasyon kung ilang container o drums na crudo ang magagamit kasi mayong kuryente nga ni. So of course maggi-generator and of all those businesses na kawawa naman na yung mga walang generators napakainit, mainit na po ng gusto ang oras. Although ang oras niya to ay alas 8:44 po ngunya na pagkaaga. Di ba maringani sa indo dyan Maximo Cabanyero at mayo siguro nga brown out. Pero kung yaundig di sa ringkonada talagang brown out the whole day of Sabado. So mainito na maray. Si mga tuod dyan sa aircon, lalo ini mga may mga kahilangan. O, ingat-ingat po kita. Dahil po mag-preste sa loob ng kwarto, magluluwas-luwas po kita, dyan kita sa terrace, dyan kita kung igwa kayo mga kubo-kubo, dyan na muna kita sa kubo-kubo, magdara ng inumin, magdara ng pamaypay, ayan, pamaypay. Dahil ako nga ni, habang nagbibihis po ako, dahil pagluwas mo pa lang sa banyong nagkaregos, daikap mo nakakapagpunas, si pawis mo tumatagaktak na. So, buong ringkonada po yan. 12 oras na brownout ngunya na Sabado. Ngayon, inimang pinagigibong second quarter simultaneous earthquake drill po. Nakahanggang hasta kasuod ma po pinagpaparaurulayan si grabing traffic nangyari dyan sa National Highway ng San Isidro San Agustin. Because dahil kaining second quarter nationwide simultaneous earthquake drill na ginibo. Ginigibo digdi sa siyudad kan Iriga na ginibo nga ni duman sa Seferino Arroyo High School kaitong June 9, 2022 alas 9 ng umaga sa pangunguna kaitong local government unit ng Iriga City sa pamumuno ni Honorable Madeline Yorobi Alfelor, City Mayor. And of course with the coordination of CDRRMC Chairperson at ng Iriga City Disaster Risk Reduction and Management Office po yan sa pamumuno ni Madam Maricier T. Almelor, Head ng CDRRMO. Importante pong ini na dapat ginigibo nga ni taarog nga ni kayo nagkukurog-kudugan sa tuyang mayon bulo ay mayon talaga na kumaan ining bulusan ay Mount Bulusan. Tapadagos nga nagpaparkurog-kudog pero dahil kita magtiwala pag ang sarong volcano is under eruption. Naturalmente, ay magumagaling ako magbikot. Na nagkakaigwayan nin paglinog, kaya although difficile man po, we cannot predict, nobody can predict na kung kailan aatake ang paglilinog. So we must be always be prepared. Kaya nga nin the whole Philippines, the whole country ay always nagkaano po ng talagang ining simultaneous quarterly hindi po ini bulanan ay hindi po ini annual kundi quarterly po ining ginigibo sa kaya sabagay ang quarter naman is every 4 months ay 3 months mali na naman si ako every 3 months yan kasi we have
12 months a year. So, divided by quarterly, hanggang 4 quarters po yan. Ibig sabihin, every 3 months magkakaigwaning ay simultaneous earthquake drill, lalo na sa mga eskwelahan. Lalo siguro ini kasentruhan dahil may mga 2 stories building kita. And of course, ini mga eskwelahan, arukan sa eskwelahan may 5-story building. Dapat talaga po nagko-conduct dyan sa bawat school po. Di bali sa mga ano niya to, sa mga residential house, residential building rather. Kasi ang mga residential building, pinaka-usually ang kabibihiraman po kang may 3rd floor. Pero importante po ini, lalo na sa mga kaakian, sa mga katabang sa harong, na dapat they must know if in case there is an earthquake, dahil we must open their minds na araw kayo nang gigibuhon mo, dahil mataranta, pero kada kulang kayan, igwa nga ning inaatake kayan, ining mga gurang, tayo usually lalo kung bedridden ka na, tapos nagiro naramdaman mo na naglilinog, and mayo kang kaibanan, o nagsisisigaw ka na, o naglalaglagan na yung mga, kasi usually po ang mga kaharungan ngunyan, mga sementado na. O kung ikay may 2nd floor ka, may 3rd floor ka, yung bedroom mo, ayan po, kung nagkukurog-kurog na ng gusto ang linog, tapos nagigbibiyak-biyak na po yung mahulugan ka na lang. Nakakatakot po ining lindol. Sabi ko nga, unlike po sa bagyo, ang typhoon ay nagpipreparar po kita. Pero igwa pa nga po mga nabibiktima. Kasi yun po yun doon sa mga prone area ng yung erosion. Oil erosion po. Pag may erosion po, lalo kung anharong tapo, maglinog man yan magbagyo, too much rain, heavy rain po, lumuluwag po, may sarong bato lang po matanggal dyan, it will cause an erosion. So, dapat kung ang harong ta, nasa paanan kan bundok, o magtawag kita si mga kulod-kulod, delikado pa rin po yan. So, yan po ang pag-iingatan natin. Diba, Maximo Cabanyero? Nasaan ka ba ngayon, Maxi? Are you from Batangas or Laguna? Batene, saan ka man naroon? Saan ka man naroon? Just continue watching what is happening here in Rinconada, especially ang pinaghalian mo ng Iriga City, San Agustin, Iriga City. So, ini pong ginibunganing ay simultaneous earthquake drill ay katuwang rito ang mga nagkasararo sinda ang mga opisina at institusyon ng Philippine National Police, ang Iriga and Bureau of Fire. Ini kayong drill na ini, ang aram ko nga ining Bureau of Fire, pirmi man ini may mga drill, Bureau of Fire Protection drill sa mga eskwelahan. Kasi usually sa eskwelahan, lalo ini mga elementary, dapat po ini igwang mga drill na inita. Importante po yan na maaraman man po ninda ta usually sa sarong section, sarong man sana ang teacher. So when it comes to disaster po, dahil man kaya kan sarong teacher na ang teacher agabos badadaran niyan sa iyang mga estudyante sa safe area. So ano nga nakatuwang ka ini Division of Iriga, Philippine National Police, and of course Department of Education, School Division Office kan Iriga, City Health Office, ining City Engineers Office, Public Information Office, Barangay Council ng San Agustin. Taduman nga ni Piggebro sa Barangay Mi sa Severino Arroyo High School. At nagkaroon tayo ng mga evaluators po dahil hinihiling ninda. Pag ang igwang araw ka ining earthquake drill or fire drill, meron po yan evaluation. Ang mga evaluators binubulaga yan sinda. If they are really kung ginigibo talaga ninda ang tamang procedure or talagang nagdi-drilling po sinda. So nagkakaigwa po yan itong mga evaluators.
So, ang mga naging evaluators man duman sa baba, ano na yun, earthquake drill na yun, ay sa pamumuno man po ni, ay sa ano po ni Mr. Adel Samudio. And of course, ang regional country, si, Gary D. Francisco ng BFB Iriga City. And of course, ni Ma'am Hasmin Buto ng DRRM Officer ng Department of Education. And of course, kang Schools Division Office kan Iriga City. Ang pagsali sa NSED ay bahagi yun po ng regular activity upang masigurong ang lahat ay handa at may wastong kaalaman sakaling magkaroon man ng hindi inaasang pangyayari na lindol or kasulo. Kaya nga ni kaibanan po dyan sa yung fire department sa kaining simultaneous earthquake drill. Kasi minsan pag nagyuga-yuga na po ang building, and wag naman po sana if in case na narumpag po. Pag narumpag po ang pag narumpag po ang sarong-harong o narumpag po ang sarong building, di ba ang mga connections ng kuryente niyan, delikado po na mag-cause niyan, magkausa po ng kasulo. So, andyan man po ang fire department. Gabos-gabos nga ng offices po, nandiyan kasi kasali gabos yan. O, kaya nga ni igwang evaluators dahil para maarama na tama po ang pagkondukta kan mga paagi na yan ng CDRRMO. Okay, ang tamang oras po alas 9 ay alas 8:45 na po ngunya na pagkaaga Sabado, Hunyo 11 po. Mel ay 2022, ayan. Ngunyan, inimang mga masasamang loob, ako kasasabi-sabi ko ka, gabos po tayo dahil rampant po, rampant po ang nakawan ngunyan. Maski aga po, may mga nakawan. And minsan, kaya we must be careful, especially yung mga eskwelahan po. Yung mga eskwelahan dahil may mga mababait po na pumapasok sa eskwelahan. Just imagine, araw na araw po. Magaling ka, napakagaling mo, mama, kung sino ka man, na nang bibiktima sa mga eskwelahan. Nakalingat lang po, nag-CR lang. Pagbalik, ayan, kumuripas na. Pasalamat ka hindi ka namukhaan. Pero don't do that again dahil wala pong mga masasama o wala pong bawal na mga gawain na hindi may katapusan din po yan lahat. And kontento ka ba? Ipapakain mo sa pamilya mo ay hali sa nakaw, ay galing sa nakaw. Kung sino ka man, yan. Gusto mo bang pagdating ng araw nakahiga ka, yung anak mo isa rin magnanakaw at ipapakain din sa'yo, ninakawan din. Kasi yan ay pinakain mo sa pamilya mo eh. So we must be careful. Paglalabas ka dahil siyempre, hindi naman lahat kilala kung yan ba ay estudyante sa sarong eskwelahan o yan ba ay nagmamanman lang sa mga pwedeng madampot. Pero wag kang pakakatiwala at pag nahuli ka, bugbog sarado ka. Tama rin nga ning si collection kang sarong teacher, dahil nakaiba. Pero ang cellphone, kaya ang cellphone po nindo, as much as possible, migigwa kayong para bang maliit na pouch na ikikwentas nyo lang, ay parang maliit na bag na dyan nyo lagi. Kapag nawara ang cellphone mo at yaondo man si contacts mo, yaondo man si mga preparations mo for anything that you are doing daily, yung daily routine mo po. Para kang napilay po yan na wala na ng contacts mo. Kung araw ko nga ligabos na sa cellphone. Kaya ako maday ko basta pinagbabayaan ang bag ko. Kung makakankasi tuit na rin, nahihiling mo. Kahit ito nga ning dyan sa sa sarong eskwelahan dyan sa mo. Oh, ang lakas ng loob mo, Chong.
pasalamat ka. Kaya ining minsan nga ni, dapat mahali na ining face mask eh. Ini pang sarong nagiging dahilan, naka-helmet na, tinanggal si helmet, ano bang tawag ka? Ito yung parang nakabonet. Ayan, nakabonet. Nakabonet po siya. Kaya talaga mahiling ang kapag kakakilanlan sa iya. Araw na araw, mga nagnanakaw. Ano ba yan? At yung isa nga, attempted to rape. May attempted pa na, buti na lang. Hanggang ngayon, may traumatic yung bata. At ang nanakaw pa, ayan po, ingat-ingat po kita. Kamu naman mga pawn shop, ayan po, pag may ipino-pawn shop sa inyo, reminder po yan. Pag may ipino-pawn shop, pag may nagpo-pawn shop sa Indo ng cellphone or ining mga laptop, pag wala pong charger, sekreto po, tumawag kayo sa otoridad. Dahil hindi yan legal. Yung nawaraan sana ning laptop sa Samuya, ang makatano pa kaito ay MR lang po yun. Ngayon magbabayad yung tao, muntik pa ma-rape yung anak niya, may tutok pa. Kaya po pag-iromdom ko, dahil ligwa nga ang pangsarado natin, araw at gabi, lalo pag nagsasaro kayo or mag-isa kayo sa bahay. Reminder po, ang mga sarado natin, pasiguruhon niya tungo niyan dahil naglipa na po ang mga mababait na loob. Yung sarado po na iniikot-ikot lang po yung parang kahoy na may pako, madali po mabuksan yan. See to it na ang pintuan ninyo, ang bintana o ang lock po, ang lock ng pinto ninyo ay hindi maaabot po dyan sa bintana. Dala ko nga ni Permi kong sinasabi yan. Sa bagay, ang kwarto ko ay basta malalaog yan. Pagpasok ko sa kwarto, magpabanggi o maggabi man yun or araw, talagang sigurista po ako. Ang lock ko po sa loob ng kwarto ko, bali 4. At ang main door, lagi kong sinasara. Yan ang kasabi-sabi ko. Back door. Magpintuan man po sa likod o sa harapan or sa mga kwarto. See to it that it is always. Sa bagay nga, kaya itong pignakawan ako. Padlock na yun, nakaano na yung pintuan ko. Ayun kasi, nung umalis po ako ng ilang buwan. Umalis din po yung mga tao sa bahay dahil may pinuntahan o nawala ng tao doon for almost 2 to 3 days. Ayan po, yung kwarto ko ang napagbalingan. O lahat ng sa kuyang cabinet, gabos yun, Dennis Curabag, gabos po, sinira yun. So we must be careful. Dapat ang sarado po, dahil po kita mag-asa. Do not depend on those doorknobs. Kasi ang doorknobs po, lalo yung hinahawakan na iniikot-ikot lang, ay naku po, napakadali po yun sirain. Kaya sa obserbasyon ko po, ang pinakamagandang lock sa pintuan, yung lock po na, yung flat, although mahal siya, yung mga walang walang hawakan. Yung flat lang po na reverse nga po yung pagsususi. Para sa sako, yun ang dahil bumakal din ako kahit itong may hawakan na inano ko sa kwarto ko, yung pang main door. Yun pang kinaag ko sa kwarto ko, pero talaga pong sinira lang, pinersa. Kaya dapat po, sigurado kita And minsan po, wag na wag niyong iiwanan yung mga anak niyong babae sa bahay. Wag na wag po niyong iiwanan mag-isa. Kasi sa mga nangyayari ngayon, grabe talaga.
Okay, digdi nga kita magdano kita ng ibang mga problema na i-enkwentro nato ngunyan. Hindi naman mga kriminal na ini. Ha? Kadakol kining, bakit ba? Ang karamihan nitong kriminal magnanakaw, pagpatay, panggagahasa. So, yun nga sinasabi ko, never po ninyong iiwanan ang mga anak ninyo. Ki babae, ki lalaki yan. If they are minors, ingat-ingat po kita. Ingat po talaga. Ngayon, ang ano naman mapunta tayo dyan sa pinag-uusapan nga ining bagas. Ining bagas. Ha? Ining bagas na ini. Or since na tinukoy ko po yung regarding po sa mga magnanakaw, ining mga nagagahasa. Just imagine yung nangyari dyan po sa tuyang ano ba yun, yung graduating po. Just imagine, nag-graduate, naghirapan ng gusto ng mga magulang. And since nakatakda po siyang to receive the highest award sa college. Graduating po. Tapos ganun nangyari. Nakakaawa po. Wala pong ibang gagawa niyan kasi ining sinasabi nga nitang mga karumal-dumal na krimen that is happening all over. Kung yan tultul po, ang mga nakakagibo kayan, mayo ng kalagyan, mayong kaluluwa yan, mga bangag, sa itsura lang po eh. Kaya sabi ko nga ni ang inahagad kan pamilya, ibalik ang death penalty. Gadanon mo man yan, mayo na, dahil na may babalik ang buhay kan sa imong aki. Pero, you have to move on. The family have to move on. Dahil siguro, oras na rin po yun ng anak nyo. Oras na po yun, kaya ipagpasa Diyos na lang natin ang lahat. Okay, mag-orbituary raw kita sa pakiulay po kan pamilya na kung si Simon po ang nakakamidbid, kamag-anak, or basta yung pag-abot po sa huling pagbinabawian ng buhay ang sarong tao, andyan po ang satuyang pakikidumamay. Na si Simon nakakabisto, mga kamag-anak, mga barkada, or whatever, to mga nakakakilala, kay Lilibeth Raceles Alvarado. Diyan po yan sa San Agustin. Binawian na po siya ng baon ng buhay. Nakaimlay po sa iyang bangkay diyan po sa Zone 3, San Agustin, Irigas City. Si Lilibeth Raceles Alvarado. Lilibeth Raceles, o sino man nakakabisto sa iya, Lilibeth, you may rest in peace. Perpetual light will always shine upon you. So, gwapa pong saro dyan sa Santo Niño, si Vitaliano Pilais po. Ama po siya, kansa mo yung kabarangay na si Nelly Pilais Cabarles. Nakaimlay din po ang sa iyang nakaburol po siya dyan sa Santo Niño, Irigas City. Mga kabisto, sigabos na nakakabisto, sigabos sa kamag-anakan ni Vitaliano, tiapod siyang Vital, ayan ba? Pilais. Hello to Alan Gaspi of Bataan. To all the Pilais family, nakikidumamay po ako sa mga pamilyang nagdadalamhati sa pag-alis po ng saindang kamag-anak na si Vitaliano Vital Pilais. So si Marilyn Alvar Orbon, si agree
na tama daw yung sinasabi kong lock doorknob po na hirap talaga yun mabuksan. Dahil minsan nga sa buyang librarian, may ipinakuha ako sa kwarto ko. Dahil po ako makahali, sabi ko ayusin mo pagkakasara, ha? Siguraduhin mo. Mayroon pag may binamandan ako, hirap-hirap daw sila magbukas. Ngayon pag-abot ko sa harong, sigurado ko na lock mo yung kwarto ko. Dahil marami tayong, marami ako kayabangan dyan sa kwarto na inaalagaan ko po. Pag-abot ko, nakabukas man po, dahil man yun na isara talaga, pero ang akala niya na isarado niya. So, ining mahilig po, nasabi ko nga, ining mga magnanakaw sa mga daga, sa mga lupain na hindi naman sa kanila, ang apod namin kayan, ang tawag namin kayan, Hacienda Salamat. Ngayon, ini namang nanloob, ining Our Lady of Fatima Church, ining Our Lady of Fatima Church sa Barangay Tabuco, Naga City, ay biro mo yan, chapel na yan. Ha? Simbahan yan. Wala na pong patawad ining mga magnanakaw na ini. Ining mga ewan ko ba? Ano bang what shall I call them? Ano bang tawag dapat tawag sa enda? Maximo Cabanyero and Marilyn Alvar Orbon? Ining magaling mambisto ay sabi ko nga ni pag may igwang nagrereklamo si mga batag ninda na wara na naman, hayaan mo na yun, nakilala yun ng may-ari. Kaya iningang pinagnilooban na naman ining nanloob po doon sa Our Lady of Fatima, sa Our Lady of Fatima Church sa Barangay Tabuco, Naga City. Natangay sa tinatawag na Chinese Chapel sa Reencimiento Street, ang isang desktop computer na nasa ang pag nag-ano kasi ngayon ng laptop po, usually it is always more than 20,000. So, yun naman ay madaling araw nung last Thursday. Nangyari ang pagnanakaw, pero hapon hapon na iting na ini-report ng 38 anyos na residente chaplain sa Naga City Police officer sa Station 5. So, kaya hilingun ta ini ang nakapasok ang magnanakaw, naisagawaan ng sospek ang pagnanakaw sa pamamagitan ng pag-akyat sa bakod ng simbahan. Just imagine, hindi pa sila kinikilabutan kayan na mag-ano dyan sa akyat doon sa bakod, at pag sinira yung bintana ng opisina ng biktimang pare. Nangangalap ng mga CCTV footage sa lugar ang Thief and Robbery Unit ng NCPO Police Station 5 na matukoy at mahuli ang salarin. Masakiton po pag-arog kayo ng ultimong simbahan na po. Harungkan sa tuyang kagurangnan. Harungkan kagurangnan. Taano? Tabiro mo yan, kinakaipuan ng gusto ang laptop na yan, desktop na yan. Kukuanon mo, andyan lagbos ang mga record ng simbahan. Anda dyan po dahil gabos-gabos ang mga padi man pati. Ngunyan, nagre-research man yan sinda ng day-to-day pagdating doon sa homily. Tabako man yan memoryado kan mga padi. Inaano man ninda, yun yung pasunod sinda ang day-to-day na homily na dapat ano ba yung tawag doon? Nilinda sa homily during the Holy Mass. Ngayon ninakaw mo si laptop. Paano naman itong pari na ini? Paano niya mariretrieve yung mga naka-encode duman, yung mga naka-save doon sa laptop na yun? Dahil man kita magparauso kayan, magtrabaho po kamo. Kada kalalakas pa ninyo. O ini nga ni mga senior citizen na nauugod-ugod na.
Maski isang bilaong paninda, nagtitinda-sinda. Para lang mabuhay, lumalaban ng parehas. Pero kayo, anong pinagigiribo nindo? Pagsasamantala. Doon ta daw ining si Madam Monica. Kung ano sinasabi ka ini si Monica ng Limassol, Cyprus. Nanyo kunta daw. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limassol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Okay po. Shout out daw. Pamilya de la Torre kan Pamplona. Ayan, shout out daw. Pamilya de la Torre ng Pamplona. Pamplona, of course, sandyan sa Naga. Kung paigdiyan na from Libmanan ay Sipukot to Libmanan to Pamplona. Pamilya de la Torre, ayan, shout out ko daw. Pamilya de la Torre of Pamplona. Ayan. Of course, Camarines Sur. Thank you for watching the program. And of course, kay Monica Periki of Limassol, Cyprus. And of course, yung tugang kansato, yung regular host ng programang ini. The Bicol Connection, si Melanie and Lenlen. And of course, si Thel Mendoza. O yan, ayan po. Kung si Simon nanloob dyan sa Naga, sa Fatima, Our Lady of Fatima Church dyan sa Tabuco, Naga. Pakonsensya ka po, gamit po yan. Sa simbahan po yan. Kung sa bagay kaya ngunyan talagang wala nang sinasantungon yan. Ang paano ninda, basta makapagnakaw sinda, ay di bali nga ni kung nagnanakaw ka, o di bali kung nagsasamantala ka dahil gutom na ang pamilya mo. Pero kung gutom ang bisyo mo, nakakahiya ka, nakakatakot ka pa. So, magtrabaho ka. Well, paulit-ulit ko lang sinasabi sa pag-program sa ko. Ang mga nag-aaral po niyan, ang nagugutom. Ayan po, ang nagugutom ngayon, katamaran. Dahil lalo digdi sa Kabikulan, sa probinsya, ay minsan nga ni kataid mong harong bakante ang daga. Bakante ang lupa. Bako man maraot ka yan, mag-awan ka dyan, linigan mo ang lupa na yan, taniman mo ng iba't ibang klaseng gulay. Sabi ko ang kasuod magtanim kita, ibalik niya to si bahay kubo. O ta kami nga ni dyan, batag na batag lang ngunyan, ang batag ngunyan digdi sa probinsya. Kaya pasalamat nga ni kita kan sa tuyong mga kalamidad tadai kita. Dahil kita binibisita kan Baguio. Sana ang Baguio manatili na lang sa Baguio City. Yun lang talaga ang Baguio City na one of the tourist spots of our country. Pero ining si Baguio na kalamidad, parang awa mo na love tayo ni Nuestra Senyora de Piña Francia. Dahil malimit nilulukuban tayo kan sa iyang manto. Pero kung araw ka ining sa tuyang mga tagapagtanggol, ining sa tuyang mga santos santa na iyo ang naggigiya sa tuya, iyo ang nagpoprotekta sa tuya. Ayan sa indang harong ay ayan ko ba, aywan ko ba, hindi na natin nirespeto. Paano tayo tutulungan ng isa tuyang mga tagapagbantay na ini? Ang satuyang tagapagprotekta, tagabigay, tagagiya sa satuyang alor-al daw na pangangaipo. O yan, pinagnanakawan pa. Just imagine, kaya yan nga ni ang sinasabi ko. Bako lang ang mga pintuan, bako lang ang main door, bako lang ang pintuan sa likuran, ang pasiguruhan niya to. Always check your windows. The doors and the windows. Kahit ingon ta ini, pinagdaot pa si bintana, malaog lang si opisina, kansarong padi dyan. Paris, please po. Yan po ang nakakatakot na. Dahil minsan nga ang pinagraraot, ito nga ning harong kantugang ko. Dahil malaog-laog si mga pinto, dahil sabi ko nga, ang doorknob na door lock na ginagamit, si flat. Si flat po, dahil ka mo magparaano katong barato nga nito, si pinagkaputan mo bang binibirik-birik, napakadali po, rauton ka ito. Biglaon mo lang, talagang wala na, bigay na. At si parang little air, yung may hawakan po na iniikot mo rin pababa,
Ayan po, nasira din yun po. Although mahal din po yun. It is my true experience ko yan. Experience ko yan. Kaya ako I'm recommending yung door, yung padlock po, na yung bilog na flat. Wag yung mga kandado dahil sinisikwat lang po yan, wayo na. Si pinagkabitan kan si kandado, sisikwatin lang yan, wala na, lalaog ka na. At ang mga bintana nindo pasiguruhon. Dala ko nga ni nangyari pang ayan, automatic talaga ni si Tony Matic naglaog dahil sa kuyang inumo na mainit na tubig. Dahil may sarot ka bang ang oras ining Bicol Connection. And of course, after Bicol Connection, followed by my regular program, Orolay sa Barangay. Kaya bali, tutuka po ako digdinang may duwat kabangang oras po na magpaparataram. So, madidipis sila na naman. Yan nga po, medyo garalgal na po ang boses ko. So, thank you, Tony Matic Saison. So, ayan po. So, pag urulayan ta daw ining mga yung nga ni sa eskwelahan po pinagnanakawan po. Umihi lang po yung may-ari. Maray nga ni dain ako agabo si cellphone lang, pero ang mga nakahiling may banando doon naman yung barangay tanod. Kaya lang wala naman, anong malay naman nung barangay tanod na yun na nagnakaw pala yung tao na yun dahil palakad-lakad lang daw. Akala mo parang estudyante rin. Para estudyante rin. Kaya lang, ang ipinagnalas ninda, nagmadali po, parang patakbo daw na lumabas sa eskwelahan diretso sa angkag, diretso sa diretso sa kay po sa iyang motorsiklo humarurot na. After that, that's the only time na nung yung teacher nawala na yung cellphone niya. So, kita magparaaro kenta. Sabi ko nga ni, ipakakakan mo sa pamilya mo, nakawan mo. Dahil ako ang paniwala ko nga ni, sabi kan sa kuyang father, sa ang papa ko po, ang father ko. Kung ano ang ipinakakan mo sa pamilya mo, yan din ang gigibuhon kan pamilya mo. Pag pinakakan mo yan ng ninakawan, pinakakan mo ng, hinabunan. Kung sa salitang ringkunada, tinabanan. Pag pinakakan mo ang pamilya mo ng tinabanan, pagdakula kayan Tagalogin ko na nga. Magnanakaw din yan kasi yun ang pinakain mo. Kung anong pinakain mo, sabi nga ni kan mga gurang kaidto, alangan mangayang kumain ng bayabas, magsukayan ng mansanas. Kung ano yung pinakain mo, yun din ang isusuka kayan. So, kaya ingatan ta po ang pagpadakulakan sa kaito yung kamagkaarakian. Ingatan ta po na dahil ta pagpakakanon kahit gahali po sa illegal. Kung gusto mo po ikaw na lang magkakan kayang hinapbunan mo. Sabi ko nga ni tapera na nataunan na rin po na mayo kitang bagyo. Medyo si mga pananom po, medyo recover na po yung mga pananom. So, kung kita dahil magpabaya na magparatanom kita, dahil man kita magkakaaralop-alop, igwa kang kamote, igwa kang kamuting kahoy, igwa kang mais, igwa kang batag. Paano ka pa magugutom? Tapos igwa kang mga bahay kubo nga, yung gulay-gulay. Hindi ko sinabi pong magtayo kayo ng bahay kubo. Ang itatayo ninyo, ang itatanim nindo yung mga gulay duman sa bahay kubo. Ang mga aki, di ba, itinutukdo yan sa eskwelahan? Ever since, ang kantang bahay kubo, permingyaon dyan. At ang mga aki natin sa Radit Pat, di ba tinutukdo natin ang magkanta ang mga aki ng bahay kubo? Kahit munti, ang halaman doon, ang taon ko ba? Ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw-bataw, kondol patula. Ano pa ba yun?
Baka sabi ka mga aki, nagpaparataram ka niya, ikangani dahil mo aram. Aram ko po yun, kaya dahil ko manuubos na yung oras na kantahon ko lang si Bahay Kubo. Kaipuhan ta po yan. And eating vegetables is the most nutritious foods of all those foods na kinakain niya. Tungon yan, especially, dahil ito pagparapakakanon ni mga prepared foods. Yung mga prepared foods na usong-usong niya na pinagtukdoan ta pa ang sato yung mga kaakian na maghinugat na maging tamad. Dahil unang-una, ang apod ko ngayon sa mga pagkakanayan, it is a funeral foods. Paano tapig apod kong funeral foods yan? Yun yung mga red meat na ini. Buot sabihin kayan, paano tapig apod kong funeral foods? Takuha sa baga na paano yan yung preservative. Preservative po. Anong apod sa preservative? Pangasarong tao na gadan, anong ginigibo sa punerarya? Diba, iniimbalsa mo? Buhay na buhay pa tayo, iniimbalsa mo na ng mga foods na yan na pinapakakanta sa satuyang mga kaarakian. So, kaya sabi nga ni, ang mga ka-generation ko po, kami ang generation namin, ang aming mga piyesa. Kaya hindi pa kami hirilangon. Kasi makusog po ang immune system namin, kami puro gulay kaedto. Nagkakarniman kami pero not rampant to that, we always see to it ng kinakakanta ay nutritious food. Now, mabalik kita digdi sa pagsasadyos. But anyway, June 24, fiesta po yan ng San Juan. Saan tayo mamimiesta? Sir James Oco. Makikain tayo ng libre. Pero normal po kaya yan, magpiesta-piesta kita. Ay, bye ko si Philip Barasina. Kumusta si Jaming Kasubang di Philip? Si mga piyesta-piyesta diyan ang huling magpipiesta ta ay ining Independence ta. Ayan, pero ining piyesta kaya ay ining Independence maiinot ini. Sa ngayon po dahil ko aram kung ano ang celebration natin ng Independence Day. Pero kaedto, tuwang-tuwa po ako kaya na magayunon bagang paghilingon. All over Philippines po yan. Kasi ako kung saan-saan man ako naka-star na, digdi sa Pilipinas, kung saan-saan man ako nakaabot. It is our Independence Day na po. Ayan, ang pangpirang taon na nga ni ini. Dahil dapat po, pabuo pag kayo nuntang kaini mayo kitang ibang irerespeto kaini. Naalala ko tuloy si Sir Jun Batan. Ining sa tuyang bandera, iwagayway ta po. Anapon ko nga ni, may bandera ako doon. Kaya nabubuhay pa sa kuyang ina, ang sa kuyang si mama ko po, ang sa kuyang mother. Basta po yan mag-independence na. Gusto niyang tad-tad ng banderan sa muyang harong. But anyway, iwagayway ta po ang satuyang bandera ngunyan na mag-Independence Day. Baday makita maparada ta bako pakitang normal. Baday pakita kakabalik sa normal na situation po. So at least we have to hang. Dati kaya ini mga mga eskwelahan lang ang nagkakaag sa mga bakod ninda ning banderitas. I know binanderitas niya sa tuyang iwinagayway ang sa tuyang pagka-independent po. Independence Day. Kaya sana po gabos na harong magkaag kita ng maski sadit sa ng bandera. Ako kaya day ko, may dakula akong bandera ikinakaag ko mas may bintana mi. We have to respect the symbol. We have to symbolize our Independence Day with hanging our Philippine flag.
We have to hang, ibitin ta po. And sabi ko nga kutuwang to ako nung natapik ni John Bataning regarding how to respect our Philippine flag. Dahil mayo na eh. Maski sa eskwelahan po, halos hindi na nagre-respeto. Pero kaedto po, once na nagpa-flag ceremony, kahit nasa classroom ka, kahit nasa dulong-dulo ko ng school campus, once na nagpa-flag ceremony, you have to stand up. At gabos na tao na inaabot kan pagkanta, kan bayang, ano ba yun? Bayang Magiliw. Bayang Magiliw na naman ako. Ang Lupang Hinirang. Ayan po, Lupang Hinirang. Thank you po yung nag-correct sa akin. The other time na inaano ko yung Bayang Magiliw, ng Bayang Magiliw. Ng Lupang Hinirang. Dapat nga ipatupad din yung Land of the Morning. Pretty Love Noble Heroes. Ay, mali na naman siguro ako. Kasi po, maski itong natin, national anthem natin, hindi na ako nakakabasa. Pakihanap po nga yan, Sir James, at i-print natin at kakantaon tayo. Nalingawan ko na talaga. I really forgot already the national anthem. So, dapat nga talaga, we must magpa-flag ceremony. At least once a month. Kami sa barangay nagpa-flag ceremony kami sa barangay, doon sa barangay hall, every first Monday of the month. Kaya nga sabi ko nung sabi ko nga may barikada din lang naman tayo dyan. Pag nawan sa nagpa-flag ceremony tayo digdi sa barangay hall, sana mayo kitang paagihon. Nobody will pass by habang nagpa-flag ceremony tayo. Even the bicycle or motorcycle, kasi minsan talaga nagpa-flag ceremony, dumadaan yung mga motorsiklo. Mayo ng respeto. So, but anyway, ang independence po yan, mag-independence day na tayo, 11, 12, 13, pintakasi na po. Ang galing nga dahil ang pintakasi natin sa kapiestahan ni San Antonio de Padua. Ay kasabay na po ng satuyang Independence Day. Kaya ang celebration po ng Iriga is June 11, 12, 13 hanggang 14 pa. But anyway, makipamiesta na lang tayo dyan, makadalaw-dalaw, banding-banding, because for almost 2 years po wala tayong fiesta, walang celebration of any event. So sana ngayon tuloy-tuloy na ining maging normal po ang satuyang lugar. Amang tamang oras po alas 9:30 na po ngunya na pagkaaga, June 11, 2022. Okay, maghanap buhay muna tayo para masustain ining programang Bicol Connection. Okay, Sir James? An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Kumakalat breaking tweet ni at hindi ito scam. All caps gamot sa cancer. Question mark. Miracle Tea exclamation. Mapa stage 1, stage 2, stage 100. First 100 emoji to DM will be healed with good hair. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Click number 2. Order now. Arrow down. Arrow down. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kutlita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care.
Care. Ang kidney care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang kidney care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayan po ang tamang oras po, alas 9:40, 37 po. Ngunya na, hindi, 32. Talaga, alas 9:32 na po, ngunya na pagkaaga. Advance happy fiesta dyan po sa San Juan. Si mga taga San Juan, mamimiesta ko dyan, Ate Meli Tolentino. At kay Ate Trining, yan po, happy birthday. Ay, kumusta na po pala si Alice? Ay, Alice Andalis Gunomon. Kumusta na? How are you today? Tama po ining comment ni Madam Teresita Babol. Na ang preservative, ayan o. Ang sabi ko nga ni, pwede kayong mag-comment. Tangan magkakatabang-tabang kita sa mga dapat talakayon pag urulayan. Pero ikaw pa kita sa urulay sa barangay. Ang preservative, ayan, so ginagamit pang-imbalsamar. Pero sorry mga nakadata lang sinda. Baka nakadata dahil Mario nga ni buong ringkonada mayong kuryente because naginigibo ninda ang sending nag-update po sinda and they are ayman ko kuan maginagibo. But anyway, thank you to Teresita Babol. Hello also to Maynard Malati of our bat 6569. Hello also to Muhammad Abmanan. Hello also to Remedios Cabarles and family. At syempre sa aking mga anak. Kaya pamilya ni Mary Ann, ni Raquel, ni Elizabeth, and of course ni Doc Ariel. Hello also kay Gertrudes and Cheryl Castroverde Akeler Muran. Hello also kay Rachel Cáceres. And of course to our very own Jimson Toriano, po ang sa tuwing ka-partner digdi sa istasyon. Kay Marilyn Alvar Orbon. And of course kay Digoy, happy birthday Digoy. Ini parang dati-dati na po. Ever since po, pero may pong nakakasabatan, nakakasalubong ining mga bus going to Naga City na ining mga free ride. Sana makalunad man ako dyan kung paano nga na, how they are doing this ining free ride na ini, libreng sakay sa mga bus. Kasi ining another great news from the LTFRB, tama po ini. Na talaga nahihiling ko po yan. Bako lang kasuod na, bako lang. Basta magkairap pang pagkapirang bulan na po na pag I am going to this station at pupunta po ako sa sentro, nasasabatan ko po ini. Saka nahihiling ko ini, passing by ini mga libreng sakay. Di ko lang aram kung what does it mean na libreng sakay. Pero ngunyan, may libreng sakay din po hali sa Naga City going to Legazpi City, vice versa. Ini po ining sa LTFRB ini. Siguro ining pinag-aanuhan man ini ng mga libreng sakay na ini. Ang sabi nga ni ining from Legazpi City to Naga City, vice versa po ini. Vice versa po. Ay buot sabi yun po round trip. Brad mo ka po mag-round trip. Pero siguro kasi nga nita, kadakol po kayang kan mga utility vehicle. Ayan, I rather say vehicle. Pero bus lang po ining naglilibre. Dahil ining may kinsing public utility buses po,
Ang kabalingon yan sa service contracting program kan ulitin ko po, otron ko po. 15 public utility buses po ang kabali. Ngunyan sa mga service contracting program kan LTFRB na magsiserve po sa mga pasahero na pinagtuturugutan ng magbiyahe. Mantang yaon kita sa alert level 1. Siyempre po sa mahal po. Sa mahal kan pamasahe po. Ako nga ni Aro, maski Aro kaya ang nilulunadan ko sa motorized padjak po. Pag medyo ako may dadaan ayun yan. May magdadaanan po ako na naghahalat, lalo pag early morning po. Pag igwa kong nadadaanan na parang going to market, linulunad ko po yan. Nagsisira ride ako pirmi. Sayang kan da gasolina, kamahal-mahal kan gasolina, igwang mga nagraralakaw, dahil ka pa makapag-share a ride. O kung ini nga ning 15 buses, marhay ini mga libreng sakay na libreng buses na duman sa mga commuters, daily commuters po, going back and forth to their sa trabaho ninda. Dahil kahit paano kadakula kan sweldo mo yan, sa kadakula man po, kadakula kan pamasahe, kan pamplete, kamahalon kan mga barakalon. Nag-alumpasay po yung mga satuyang mga bakalo, nagabos po, nagmahal. So, kaya dakulang ka, anuhan ini, na magsilbi sa mga pasahero na samantang pinagturugutan man lang kita na, kaining nasa level 1 na po kita. Kaya destinasyon sa Laucan Camarines Sur, asin Albay na inaagihan kan rotang Naga Legazpi. Vice versa po Legazpi to Naga, Naga Legazpi. Libreng lunad po sa 15 buses po, 15 bus. Ang libreng sakay po, available po Lunes sa Sabado, 6 a.m. to 5 p.m. po yan. Pagdesignar ang Plaza Rizal bilang pick up and drop off point sa Naga City, asin sa Tahaw Roadman, harani sa istasyon kan radyo sa Legazpi. Yan po ang mga drop off point po. Pick up and drop off point sa Naga City, sa Plaza Rizal. Kaya mo, mapanaga talaga ko itong week na ito. Hanapon ko talaga yung libreng lunad na ini. Okay, since na asa pa kay harayo pa ining sa tuyang Peña Francia Festival, pero nagluwas na po ning guidelines para sa Peña Francia Festival. Inilabas na po nakan sa tuyang obispo na si Archbishop Rolando J. Tria Terona, OCD, didi sa sasakyan ang magdadala sa imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia sa Metropolitan Naga Cathedral mula sa Peña Francia Shrine kapag translasyon, habang lilimitahan naman ang sakay sa pagoda sa fluvial procession.
sabi sa tuyang kan sa tuyang Archdiocese. Inilabas na ng Archdiocese ng Cáceres ang guidelines ukol sa paparating na Peña Francia Festival 2022. Kaya sabi ko nga ngunyan pa lang na medyo month of June pa lang kita itong guidelines regarding sa COVID. Sunod dun ta po. Although sa ibang, sabi ko nga sa Cebu, optional na po ang paggamit ka ng face mask. Pero digdi po sa Satuya, sa Rinconada, although level 2, level 1 level 1 kita, ingat-ingat po kita. Sunod dun ta pa rin ang guidelines regarding digdi sa COVID-19 na ini. Kadahil pa man po kita pigbabayaan kay ning COVID na ini. Ang nakakatakot kayan kung mag-alampasay na naman na dakol na naman ang ma-infect ka ini. So, ang tanong ng marami, mangyayari na kaya? Mangyayari na kaya ining muli? Mangyayari na muli ining translasyon, procession at fluvial procession na dinodaluhan ng halos milyong deboto. Milyon-milyong deboto po ini. Kaya sana po, hopefully, sa tabang po, kan sa tuyang si Nuestra Señora de Peña Francia, sana po lukuban kita kana sa iyang manto. Kaya ini pong manto ni Inang Peña Francia, napaka po nito, napaka maapod ka ini. Ako pirang beses na po ako kay tungyaon po ako sa Naga. Ayan po kami duman sa yung luluhod ka ba kung gusto mo ko anong kahilingan mo o anong kahilangan mo na gusto mong lukuban ka, takluban ka itong manto ni Ina. Napakamilagrosa po kay si Nuestra Señora de Peña Francia. So, nakapalaman sa memorandum circular na po na pirmado po ni Archbishop Rolando J. Triaterona ang OCD na sasakyan ang magdadala sa imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia sa Metropolitan Naga Cathedral mula sa Peña Francia Shrine kapag translasyon pero limitado po naman ang sasakay sa pagoda. Dapat po, although level 1 na po kita, kung pwede nga ang social distancing saka ini face mask man lang, face mask. Dahil paghalion niya. Ini po palang ini sa tuyang Archbishop. Ini sa tuyang Archbishop po na si Archbishop Rolando Triaterona. Kahit ito pong i-welcome pa lang ini, sabi ko, Triaterona, if I'm not mistaken po, for sa pagkakaano ng kampang sa mga daay po nakakaaram kung si isay ini si Rolando J. Triaterona. Ini pong si Archbishop Rolando Triaterona. Kahit itong nahiling ko, siyempre aktibo po kita sa simbahan po. Sabi ko, Triaterona. Ako po, haloy-haloy po akong nagpara-star sa Cavite. Ang mga Triaterona is from Cavite. Duman po ang napakadakol na Triaterona. Dayan nga ni po ang General Trias. So, dahil po ako nagkamali na sabi ko, sigurado ini si Archbishop Rolando Triaterona ay taga Cavite. Ayun po, taga Cavite nga po. He is a native of Cavite. Province of Cavite po. Taga-duman po ini si Archbishop Rolando Triaterona. So, ini po nangangahulugan na ito na hindi makikita ang nagsisisikang boyadores. Ayan po. Kasi lilimitan nga lang po yan siguro mga head of different organizations siguro when it comes to ayun sa translation. Bakong arag-kararo kan mga nakalipas na Peña Francia na paano po Nimboyadores ang pag-abot ko itong pagoda.
para dai po magtulakan, dai maitulak ang andas. Nakasaad din sa na ipagbabawal pa ang paghalik sa imahe. Dapat lang po ni ina at ang Divino Rostro. Kaya po yung dumanbaga sa sa simbahan po, nagpapahalik doon na kahaba-haba po ang pila. Limitahan po yan dahil siyempre pag nagpahalik po, andun yung hahaplos ka, ilang kamay ang hahaplos kay Divino Rostro at kay Inang Peña Francia. Kaya dai po pwede yon. Limitahan po ta. Kung pwede nga, bakong limitahan, ipagbawal po totally. Totally po ha. Bawal po ang paghalik sa imahe ni Ina at ni El Divino Rostro. So, kaya ang paliwanag po ni Father Louis Oxiano, ang pamayo. Ang paliwanag po digdita, lilimitahan nga ni at saka mayo po, ipagbabawal talaga totally ang paghalik kay Ina at kay El Divino Rostro. Pinaliwanag po yan ni Father Louis Oxiano na siya po ang namamayo, siya ang pamayo kan Cáceres Commission on Communications at ito ang napagpasyahan. Dahil sa pandemya, hindi pa nila papayagan, hindi pa nila napagdesisyonan ang bagal o bilis ng takbo ng sasakyan sa prosesyon, sa paana, sa foot procession po na gagawin. Kasi po ang pagprosesyon po, sinda pa sa pamamayo po ni Father Louis Oxiano, kung gaano karikas o gaano kabilis ang sasakyan, ang takbo ng sasakyan sa pagprosesyon. Nagagigibuhon po. So, batid naman po nato na maikukumpara ang pagtitipon sa rallies nitong nagdaang eleksyon. Pero, ayon kay Oxiano, ang mga rallies ay hindi naman tulad ng translasyon. So, yun ang pinag-uurulayan ninda na siksikan na halos magkapalit-palit na ng mukha ang mga boyadores. Halo-halo po ang pawis at iba. So, lilimitahan lang po ang mga boyadores na sasakay po. Ayan po, lilimitahan lang po yung mga boyadores na malunad duman sa pagoda ni Ina. Okay, I would like also to say hello to Manuel de Bourbon of US of A. And of course, kay Remedios Cabarles and family. And of course, kay J.R. Gaspi, kay Drix. Ayan, my friend, Drix Basant Panchang. And of course, ni Oche de Lima, extend my regards kay Oche de Lima. And of course, kay Nene and Edsel Esteliena. Hello also to Arlene Lee and of course kay Ivan Vasilda, my friend Ivan Vasilda. And hello also to Stephen Makar. I hope that your message we are trying to restore our apps because I just don't know what really happened. So, ayun pa man, kaya nga sabi nga, nang yung gayon pa man, sinabi nitong si Father Louis Oxiano, ang detalye ng mga guidelines na ilalabas nila sa mga susunod na linggo. Kasi matagal pa po. September pa ang satuyang Peña Francia. But anyway, they are planning ahead para plansadong-plansado po
ang gigibon ang mga mababago pa yan, depende po sa sitwasyon ng bansa bago ang September sa COVID-19 pandemic. So, kaya dapat ang gibuhon ta po para makatabang po kita. Still, observe the health protocol. Tanganing ma-normalize na po ang satuyang buhay. Dahil hasta ngunyan talagang maraming aning naghuhugot. Maraming kinikitiran sa indang buhay. Kaya ining sa Legazpi City po, ining naghahanda man po sindakan sa indang gigibuhon sa pagdiriwang po kan sa indang Ibalong Festival. Ayan po, according to Legazpi City, Albay, naghahanda ng pamahalaan ng lungsod ng Legazpi sa muling pagdiriwang ng Ibalong Festival ngayong August 10 to 21. Matapos ang halos 2 taong na almost more than 2 years na po na pagsuspende dahil sa COVID-19. Gabos po naganap, hindi lang po sa Legazpi, but it is all over the world, especially dito sa atin na Pilipinas. Nakadakulkan sa tuyang mga event, marami kitang mga sinusundan na mga pangyayari at mga kung ano-ano. So, ang Legazpi City po naghahanda na sa pagdiriwang ng kanilang Ibalong Festival this coming August 10 to 21. After 2 years na suspendido gabos na event. So, ayon kay City Tourism Officer Agapita Pacres, na nakipagpulong na sila kay outgoing Mayor Noel Rosal. Ining si Mayor Noel Rosal. Mabuton daw ini, gwapo pa. Sabi ko, gwapo po ini. Talagang very young pa ini po si outgoing Mayor Noel Rosal ng Legazpi City. Namit ko na po ini. Nakatubang ko na ini. Nakakwentuhan ko na. Kaya I can say na si still very young and guwapito. At iba pang miyembro ng Ibalong Executive. Ibalong Executive Committee upang pag-urulayan ninda ang mga kaganapan na mangyayari sa kanilang Ibalong Festival. Kasama na dyan sa Ibalong Festival na yan na ang street dancing, which is ipo yan nawawara sa mga event na mga araw kaya. Ang street dancing, float at float parade. Pagbubukas ng weekend market at konsyerto sa Sayawan, Sawangan Park sa harap ng Albay Golf at Art Exhibit. So, isa ang street dancing sa pinaka-highlight ninda. Mas kinigil sa Eriga, kaya lang late pa tayo. So, maybe next year po. Magayunan sa tuyang yung February event. At yung ating Independence at yung ating Pintakasi. So, isa ang street dancing competition sa highlights ng Ibalong Festival. Kung saan ipinapakita ang pinagmulan ng rehiyong Bicol na hango sa Ibalong Epic na isinulat ng yumaong si Professor Merito Espinas. Department of Trade of Region 5. Kabilang man sa mga highlight ng nakaraang pagdiriwang ng Ibalong ay ang parada ng mga pangunahing tauhan ng epiko ng Ibalong na sina Baltog, Handog at Bantog. Ayan po, tauhan ng epiko ng Ibalong na sina Baltog, Handog at Bantog. Pagkasitmin, di ko alam yon. Ayon naman kay Mayor Noel Rosal, ang Ibalong ay simbolo ng katatagan. Ayan po, ang Ibalong ay simbolo ng katatagan ng mga presidente na sa panahon ng kalamidad. Ayun pala yun. Kasabay din dyan sa epiko na iyan, ipapakita ng kanilang pinakamahusay na talento. Ayan, mga talentadong Pinoy, mga talentadong Legazpeño, mga talentadong Albayenyo. Ang Ibalong Festival
ng Albay this coming August 10, 21. So, sana po oras na naman po. Pero po dahil po kamo maghali, ako lang pang matindog sa personal necessity. Pagkatapos po ng 5 minutos, mabalik po kita para sa programang Urulay-Ulay Buhay sa Barangay. Alas 10 hasta alas 11 po yan. Every Saturday, ang sa kuyang regular program. So, ang sa tuya pong nakaibanan sa ano ba ini? Kuya partner Joey Lim. Ang programang Bicol Connection ni Joey Lim. Ang sa tuya pong mga nakaibanan, may pong iba kung di si Sir Jimson Oco Torriano. Binariktad ko ha. Mandali ako ni protestant kay ni Jimson Torriano Oco. And of course, ang sa tuyang yaon po dyan sa digdi po sa sa information. Si Tony Matic Saison. Yaon naman po si Ate Ruth Cornelius na masunod sa Sakuya sa Urulay sa Barangay. And of course, yaon naman po duman sa transmitter si Sir Joanner Di Villa. And sa iyang PSG si Rodel Cesar. And of course, ako pang ruwa. Ako na, papariribayan ko na ini si Sir Jovelim sa Bicol Connection. Ako pa ang nung nakaibanan mo niyan, may pong iba kung di si Kagaudel Madilim Magaspilag sa aming. Thank you. Good morning and stay safe always.